Kita-kita nyo na kami gagawin sa mag-umog mga kauwi. Kasi, pero ayaw pa kita sa camera. Yes. Huwag na nila. Ayaw kong pakita din. O, yan. Kain na kami. Ayan. Fast forward. Kain natin, dapat ilang mo doon. Bago ka pumasa dito, kaya punta tayo ngayon. Ang dami tao? Ay, oh. Pwede naman mamaya, oh. Kasi may edit naman. Ang bilhin nito, ah. Ako rin sukunin natin, wala pa. Wala man na, ito masaya makuha. Lipat ka ha? Amili ka ng gusto mo. Thank you. Ha? Aming spaghetti super black. Grabe yung spaghetti to ah. Black na black ah. Ano siya ah? Kakatawa. Yung spaghetti natin nakakatawa lang. Ha? Ha? Dahan. Kain muna kami. Ay, ba? Ang basi pagkaon, tabalas mga to. Ang katabalas ni Karon Pat. Ipon. Ipon, itong gide. Oh, that's good. Nakalimutan. Tingnan mo mga to. Saan kayo galing? Hindi pa rin umuwi mo barahon? Asa? Hindi pa rin umuwi si banahon mo? Hindi pa rin nagkuli? Sorry. Kain muna kami. Bye. Grabe man ang ba. Ha? Grabe man ang ba. Ako? Naman. Ito ba? Itong nagigil ito. Oh my God! You see? Okay lang na. Ikaw din naman. Tawa-tawa siya sa akin kasi yung tsura. Lalo na ako kasi. Meron mo sa lahat ba? Huwag mo. Sarap siya guys. Una lang talaga. Manilito yung bunga nga. Hindi na kayo nagluluto doon sa buhay nyo. Okay, tawag na. Why? Di ka mag-diya. Magpayos dito. Magpayos dito sa pag-ating Pinoy team na ito. Masarap yun.
mo ito, iba-iba. Parang nakakalasin naman, tigla ako ng hilo. Iba-iba yung ano mo. I-try mo pag-kain. Yeah, oo, tigla ako ng hilo. Ganda, parang matutumba. Ay, sir. Gutom ka lang. Higop yan talaga ako. At sa oras ng tulog. Akala ko nang pahilang. Diba? Sabi ko sa'yo, gumawa yung amko. Natulog si Jam. Ako ang nagkaroon sa mabata. Paihi. Okay lang mo. Bangon. Iyak. Para matanggal yung mga itin sa loob ng ngipin. Kaunang ka ng July. Tapos, I-edit ko naman yan. May pahinga muna. pwede bang kumuha ng tubig? Tubog? Diyos. Pindutin mo yung ano, yung sparkling light lemon. Pwede ba? Baka ma-style ko. Go! Sparkling ano? Light lemon. Nabusog na kami guys. Nagtakmukha ako na to, inaantok na. Itong mukha to guys, 3 hours ng tulog. Grabe, sobrang agad. Inaantok kapag ganito busog na busog ka. Ang sarap matulog, no? Kuha ka? Ha? Kuha ka? Oo. Ikaw gusto mo ba? Hulog-hulog ka? Ano gusto mo pa kumain? Hulog ka pa? Baka ikaw ba? Hindi. Diet nga ako eh. Diet. Dahil dyan. Ayun naman. Diet ka. Tingnan mo. Nanilikip na nga yung dress. Mga dress ko, pina-adjust ko na nga ito. Wala mo na. Sikip na yan. Gusto mo. Luwag-luwag. Oh, pinapatutugan ko. Oh. Ganda na, di ba? New hair color. Diba yan, ang ginawa ko sa vlog ko, guys. Parang itim na siya, no? Pero pagka nasa labas ako, guys, ang ganda ng kulay nito. Ash brown, ash green. Next week, i-try ko ito na ano para lumabas. Ako lang may gawa niya, no? Oh, kasi minsan mas parang mapay pa ko. Eh, bago ko lang natin ito. So,
So, mag-outro muna ako kasi masyado na mahaba. Anyway guys, thank you for watching. Hope you like this video. Don't forget to like and share and give us a thumbs up. And please don't forget to subscribe, Glam and Pretty Glad, and hit the notification bell para update ko sa aking mga video. Thank you for watching guys. Love you. Bye. See you in my next one.